Welcome back to my channel! Today, gagawa tayo ng pancake cake. Napakasimple lang nito at siguradong magugustuhan ito ng inyong mga family. So, simulan na natin. Ang mga ingredients na kakailanganin natin ay first step, ilagay lang po natin ang ating pancake mix sa isang bowl. Then, haluin lang po natin ito ng bahagya. Tapos, maglagay po tayo ng 1 cup of water. Tapos, haluin lang po natin ito gamit ang tinidor or kahit anong pangharo. Mixing it, maglalagay lang po tayo ng 1 medium egg. Tapos, haluin lang po natin ito. Tapos, maglalagay rin po tayo ng 1 1/2 tablespoon of butter or margarine. Pwede nyo po siyang i-melt, pwede rin pong hindi. Depende na lang po sa inyo. Ako po hindi ko na po minelt. Okay lang po kasi kapag steam po siya, matutunaw rin naman po siya. Po natin ito gradually. Ganito na po ang texture niya. Afterwards, pwede na po natin siya ilagay sa container. Note, yung container pong gagamitin natin, lalagyan po natin o i-grease po natin siya ng butter or hindi kaya ng oil para matanggal natin ng madali pag naluto. Ayan. Tapos, ilagay lang po natin yung mixture. Half of it lang po sa lalagyan kasi aalsa pa po iyan. Then, lalagay na po natin ang ating filling. Ang ating FLATOPS or any chocolate na gusto nyo pong gawing filling. Ilagay nyo lang po siya sa ibabaw, tapos ipupush nyo po siya paloob or tatabunan nyo po siya. Ayan. Afterwards, ilalagay na po natin siya sa ating strainer. Tapos po, ayan, iluluto po natin siya for just 15 minutes. So, after 15 minutes, i-check lang po natin kung luto na siya. Pwede tayong gumamit ng tinidor or toothpick. I-ano lang po natin, tapos pag wala na pong sumama, ibig sabihin, luto na po ito. Pwede na po natin siyang i-flip sa isang plato. Ayan. Luto na ang ating pancake cake with FLATOPS filling. Napakasarap tingnan nito. Sobrang nagmelt ang ating FLATOPS or ang ating chocolate. Siyang i-taste test! Wow! Talagang melt na melt yung chocolate. Napakasarap ng ating pancake cake with FLATOPS filling. Kaya i-try nyo na rin po ito sa inyong mga tahanan. Napakadali lang po nito at napaka-practical pa. Kaya kung nagustuhan nyo po ito, sipin natin today. Don't forget to like, share, subscribe to my channel for more videos. Thanks for watching! See you on my next vlog. Bye-bye!